to philosophy mga may insight um, ang sabi nila ay very challenging itong uh, programa ko na love and hate uh, relationship sa mga viewers and um, on top of it uh, yung personality ko is kind of strange masyado daw akong straightforward wala daw filter very assertive personality you know but uh, <laughs> I have to live with it you know? <laughs> um, another thing is I come to realize yung yun nga pala parang kay captain Uh, dalawang grupo lang yan. Pag pinili mo yung isa, ay nabigyan mo ng favor, kaaway mo na yung kabila. So, how much more itong very challenging itong ginagawa ko dahil ang grupo ni lima grupo ito eh. Meron tayong Pacquiao, meron tayong Marcos, Isco, Lenny, Duterte. Let's break it down! It's Let's break it down Sino daw ang pinakamagaling na presidente? Okay um, Unahan natin si Gloria So si Gloria, ang natatanda natin sa kanya Ay um, umamin siya Na sa pandaraya niya During election Ah, uh, yung City scandal Okay Um, yung pabaon sa mga General Yung lakang pera noon Ah, uh, pare-pareho sila ng style ni Duterte sa bagay. Magkasama pa rin sila ngayon. Diyo kay Duterte daw yung uh, yung bibigyan ng maraming star yung mga ano, yung mga general. Uh, so, anyway, advisor to si Duterte. Um, yung mga party list ay para tumahimig, ginawa na nila congressman. At yung anak niya, naging congressman na rin. Naging party list. pag-a-appoint uh, pag, pag ng mga new judges, Mabigat e, na scandal yun eh Yung mga Ano doon um, Kaya naman uh, So At saka yung mga Pagbibigay ng pera Sa mga congressman Sa mga pork barrel um, Kaya ano eh Kaya yung maraming mga Project na Mga putol na tulay, mga <laughs> putol na sada Ay Parang ang Pilipinas Doon Parang yung Nasak lahat ng dugo Yun ang pakarabdaman Ng mga Pilipino Yung parang Ang kasumpa-sumpa Kaya political dynasty parang hindi na magsisik yung mga anak niya ng ano eh na yung gamitin pa pangalan dahil wala talaga eh sagad na sagad talaga eh anyway uh, babalikan pa natin yan okay that's sa uh, si ki, ano, ki Gloria so sinasunod uh, si Ramos so dalawang bagay Ramos okay si Ramos naman ay yung um, yung global city ay nakachamba siya doon kita mo naman yun as uh, uh, nakakakapa kung mga OFW ay nakakatulong sa pagsalba ng Pilipinas, itong itong global ano sa gig, ay mga call center ay kumikita naman yon. So ibig sabihin may vision din si Ramos, okay? Sa so, ganung bagay tumama siya. At saka ang isa pang ang padalong magnagusto ang kuya kay Ramos ay eh, walang masyadong uh, swapang sa pamilya. Walang ano eh, walang swapang sa power eh. Tinyo, walang ano eh, walang kumukuha ng pwesto eh. Hindi ka tulad ng iba lahat, <coughs> gusto nila i-inherit yung ano, yung ano na magulang nila, yung mga dynasty family. So, si Ramos lang ang wala doon. At babalikan natin yan, uh, si Ramos lang, ang critic sa kanya, <coughs> kasi military siya eh, ay eh, hindi niya in-approve ang military. Supposed to be. Eh, dapat, binigyan niya ng malaking ano yun eh. Kaya ngayon, stock market sa military. Napakahalaga kasi ng foundation eh. Nasa kanya yung momentum na yun eh. Five star general pa naman siya. Parang yung bitin, bitin yung pagpunta sa ano, sa pagandahin ng military. Hmm. Nasa kanya yung ano yun, yung turning point eh. Anyway, um, si Cory. Okay. Si Cory is sa uh, you know, yung revolutionary government naga-adjust pa. So kaya hindi masyado nating ano, pero mga accomplishment niya yung OIC, naglagay sila ng mga OIC, yung mga palpak eh pinigaalis nila. Suspected na palpak. Mhm. Mm -hmm. um, city nila, yung mga Ilgatan Well, you wealth. Know? Uh, may mga crony at doon na patunayan nila na yung mga mga oligarch ay mga ano yan, pwede mag-create ng ano dahil very powerful yung mga ni-excel nila yung mga yan uh, dito nga lang pa huli eh, parang ta, sobrang lakas ang mga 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 oligot at nakabalik ng ano nagpiyensa para makabalik ng Pilipinas so hindi pa rin ganun ka, kasolid solid ang ano yung gobyerno niya at naako dito pa okay yung PCGG ay akala natin ni intact pero medyo ano mahina pa rin okay so yung anak naman niya, si, ano, si Noy Noy, yan ang sumira din ng kwan eh. Kaya lumakas yung anti-dynasty. Hindi na sila naniniwala na kailang i-inherit in yan. <coughs> so, excuse me. Um, timing is everything na namatay si Cory Aquino. So, uh, you know, si Norty to, nag-take over. Uh, pero, uh, ang sa kanya ng mga tao ay incompetent. Kasi yung Yolanda Span, okay? okay? It's a mess yung sub 44 yung nagbala, hindi niya makakontrol mm. so that's noy noy walang ano uh, na labelan siya na pinakabulok daw na presidente so yun, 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 anyway um, si ano si Erap ngayon dito tayo ngayon kay Erap si Erap medyo iigsi ang kulaan muna kasi pag hindi may natin ang kasalanan ni, or, ni, ang kasalanan ni Erap ay mauubos tong video na to. Oo. Pero kasalanan din naman ng mga taong bayan dahil alam mo nang apat ang asawa, ay siyempre ay yung mga kanya-kanyang ano, inggitan niya mga yan. So, yun ang mangyayari niya. Talaga madudugyot ang uh, ano, ang uh, talaga. Ay halos sa uh, noong time nila puro mga scavenger na wala naman nag improve sa Pilipinas eh. Kung paano na lang, uh, parang anong nangyari sa Pilipinas, pagkatapos ng Marcos, ano na lang eh, kanya-kanyang kuhanan na lang eh, wala nang ano eh, wala nang pag Nung panahon ni eh, Erap, nung panahon ni eh, Gloria. Anyway, let's put it back. Ang meron din ang ano, magandang nagawa si Erap, isang bagay, ang uh, pinaka-highlight sa kanya, ay yung, knock, uh, kasi si Erap may issue na, na meron daw midnight cabinet, ang holiday gumising, meron daw blue label, you know. Pero yung blue label na yun, napakinabangan. Kasi, you know, sabihin na, Um, salubungin mo na ang bagong gising, wag lang ang lasing. <laughs> kasi si Erap, eh, siyempre, bihang over yan eh ay ngayon nasa TV na ata na ano tangali na ay meron daw issue sa Ay kung gusto ninyo ng gera eh di gera bibigay ko sa kanya ayun yung element of surprise nakuha ka ng Abubakar hindi nila hindi nila, hindi nila ano eh hindi nila, nila <laughs> ina-expect yun eh o oh, ayun ganun malasing ka na nakakausap so, anong, anong expectation mo doon yun ang pinaka-highlight ni Era nakuha yung Abubakar the element of surprise Hmm. Anyway, like what I said, kung hihimayin natin yung mga kasalanan ni Erap, eh, eh makukuha niya itong buong ano to, itong buong time na to. So, let's make a jokes. Pero merong isang, ano, isang bagay na pinakamalaking kasalanan ni Erap sa bansa. I don't know kung agree kayo kung sa akin. I'm sure you will agree. Ito. Ang pinakamalaking kasalanan ni Erap sa bansa ay yung pinaniniwala uh, pinaniwala niya, yung anak niya si Jinggoy, na magandang lalaki. <laughs> Anyway, so, um, yeah. So, babalikan natin yan si Era, pero kailangan ikutan natin lahat eh. Sino pa? Um, you know, no, si Cory. Okay, kay Duterte tayo. Si Duterte, pagsabay na natin si Duterte at saka si, ano, si Marcos. Okay? Si Duterte ay, um, is, is, from the very beginning, is, is like a rock star. Uh, kung hindi siyang presidente, kung sa, ma sa marami si ay palagay ko eh, may tayo. Dahil hmm. Pitch sa personality niya eh, napalaban eh. Okay? So, we get credit for that. Yung naglagbala na hindi makain ni Noy, -Noy na oh, matigas ang ulang Pilipino, ay nasolve ni Duterte. Yan, sige, may mga credit. <laughs> Yan nga, uh, napakarami nga yung pinagagawa. Marami siya pinapagawa. Okay? Alright? So, eh, sasabihin din natin yung ano, pero may mga trade off si Duterte. Siyempre, hindi siya pwede sa, sa education dahil nagmumura siya. Oo, marami siya mga, you know, marami siya mga kaaway uh, din. Okay. So, uh, mamaya natin babalikan nyo, bigyan, pasok natin ng Marcos. Yung Marcos naman ay, mas marami pinagawa yun. Pero, twenty years naman siya. Uh, nung panahon naman ni Marcos, <coughs> ay yung nuclear, yung nuclear plant sa nagsimula at saka yung, uh, yung mga trend uh, mas advanced advanced ang Pilipinas sa mga kalaban sa Southeast Asia yeah. kung ikukumpara sa Southeast Asia uh, si Meldo Marcos may mga beautification yan na ano Tuloy-tuloy. Talaga hindi mahuli ang Pilipinas. Hindi madudugyot ang Pilipinas kung yung si Ibel Paganda. So, yun ang mga, ano, ng mga Marcos. Um, I think, ah uh, yung crab mentality, yung mga nakapaligid sa kanya, you know, normal lang yung mga NB. ah uh, Between these two, ipagpipili eh, natin kung sino mas magaling na presidente. Okay? Excuse me. Okay. Si Duterte, pag naging speech, is threatening, very harsh. Si Marcos naman, ay medyo, uh, yung idodominate, yung isang channel lang. So, yun ang, ano, pagkakaiba, pagka sila naging speech na ganyan, paano na i-handle. Uh, nung araw, ay eh, binubumba ng mga niya, na Marcos, yung mga squatter dyan sa, sa South China Sea. O, pag may nag squat di yan. Hmm. Uh, kay Duterte, ay nagpadala siya ng ano, ng 3 milyong China, hindi niya kaya, na, ano, ibigay na niya. Hmm. At saka yung drugs na mga galing China, ay hindi ma-stop. Samantala kay Marcos, ay eh, bita yung Chinese Lord nung araw eh. Si yan ba yung pin Pinapatay talaga niya harapan. Hindi mo siya pwede lukuhin. Um, sasakupin na niya na yung ano, yung Saba, confident si ano si Marcos nung time na yon syempre yung bet war nga naman inasa kanya lahat ng mga surplus ng ano ng Amerika tantsado niya ini eh. 10 times ang lakas ng Pilipinas ng mga panahon yon kaysa dyan sa mga Malaysia Malaysia is very third world country nung mga time ni Marcos so dapat atin na yun kung hindi nga lang daw nag ano tong si si itong mga Aquino actually kaya dun din dumami ang mga NPA eh dun kinoy na yun eh siya nag-umpisa ng kaguluhan dun eh Oh, pero kaya marami na sira ang plano kaya meron mga hindi mo rin masisi ang mga Marcos na gusto mong ibalik dahil katulad niya wala namang ano eh wala namang nabalita ng api ng ano eh, eh. ng yung, yung ano yung ano daw uh, ito daw Marcelo uh, yun naman sabi naman ni Marcos yun naman decision ni Marcelo ay kasali naman niya si Henry Lillian eh, yung kanyang mga ano yung kanyang mga ministro ay kasama nag decision doon siya pala ang huli So, kaya lang, siyempre, um, mag, uh, para din sa kanya yon So, so uh, anyway, so, pag-usapan pa rin natin yan, babalikan pa rin natin yan. Okay? Yung uh, EDSA Revolution, tanda natin na pinigilan ni Marcos yan na baka may masakta na Pilipino, nagamitin lang ang uh, shot short, uh, para um, hindi yung malaki, wag yung ano. O, doon makikita na mahal ni Marcos ang mga, <coughs> ang mga Pilipino ay kay si Duterte naman ay patayin niya at saka saka na kay mag-warning mga ganung mga barumbado na So um so itong ang conclusion ko dito ang pinakamagaling na no presidente talaga ay para sa akin lang ha. Ay kayo sa inyo sabihin niyo rin kung sino magaling. Palagi kay ang mga Marcos. Ang pinakamagaling na Uh, salamat do sa mga nag-subscribe at do sa mga magsusubscribe subscribe pa. Uh hopefully um makagawa pa tayo ng maraming video and um, God first. Salamat po.